And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Wala akong laban kasi kabit lang ako. Hi DJ Rocky. August 12, 2021 nang maiere ang secret file ko. Gusto ko lang ibahagi kung ano yung naging desisyon ko pagkatapos kong magkwento nun. Itago niyo ako uli sa pangalang Jen. At ito, ang aking secret file. So, itinuloy ko ang pakikipagrelasyon ko kay Roy. Si Roy na kasal. Minessage pa nga ako ng asawa niya. That time, pakiramdam ko, kayang-kaya naming ipaglaban ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Yes, sa mga mata ng ibang tao at ng Diyos, kabit ako. Pero anong magagawa ko? Nagmamahal lang naman ako. Nagmamahalan naman kami. At dahil sa pagmamahal na ito, nabuntis ako ni Roy. 3 months na lang noon bago ako umuwi ng Pinas. Isang beses ko nga lang naibigay ang sarili ko tapos may nabuo na agad. Hindi ko akalain pero nandito na eh. Umuwi ako ng Pilipinas, nauna ako, then after 2 months, umuwi rin siya. Maayos pa naman ang relasyon namin. Masaya. Katulad pa rin ng dati. Kaya lang, dahil sa pagbubuntis ko, merong mga pagbabago sa akin. Kung dati, hindi naman ako masyadong OA o sensitibo. Pero ngayon, masyado na akong emosyonal. Masyadong sensitive. Ang daming kaartehan sa katawan. Naiintindihan naman ako ni Roy. Concerned siya sa akin at sa magiging baby namin. Maalaga naman siya. Lahat naman ng gusto ng isang babae, nasa kanya na. Pag uwi niya nga ng Pinas, dumiretso siya agad dito sa bahay. Dito pa siya nagpasko at nagbagong taon. First time ko ngang ma-experience yung makakasama ang taong mahal mo sa ganong okasyon. Kasama pa ang buong pamilya. 5 taon na rin kasing hindi ko nakakasama ang mga magulang ko. Kaya napaka-espesyal sa akin nung mga okasyon na iyon. Masayang masaya ako. Then dumaan ang mga araw. Kinailangan na niyang umuwi sa kanila. Ang hirap mawalay sa kanya. Buntis pa man din ako. Iyak ako ng iyak. Nakakasama pala yun sa baby namin. Kaya, nang malaman ko yun, iniwasan kong mag-iiyak. Hanggang sa nanganak na nga ako. Mahirap manganak. Pero lahat ng sakit, lahat ng pagod, worth it. Pag nakita mo na ang anak mo. Ganun pala yung pakiramdam ng maging isang nanay. Ang saya. Kinaya kong manganak na wala si Roy sa tabi ko. Kailangan kong maging matatag eh. Ang masaklap pa, kamukhang kamukha ni Roy
ang anak namin. Carbon copy. Kumbaga, wala man lang nakuha sa akin. Ni isa. Unang apo sa side namin kaya medyo spoiled si baby. Masaya na rin ako kasi kahit wala si Roy sa tabi ko, full support naman ang pamilya ko. Fast forward. Okay naman kami ni Roy. Nagkakausap naman kami sa cellphone. Kaya lang nung pumasok na siya sa trabaho niya, doon na nagka-problema ang komunikasyon namin. Kesyo ganito, kesyo ganyan. Ang daming nagme-message sa kanya na babae. Maraming lumalandi sa kanya. Sino ba namang hindi magagalit o magsiselos dun? Natural, mahal mo kaya magsiselos ka talaga. Naiintindihan ko naman yung trabaho niya. May tiwala naman ako sa kanya. Pero yung mga babaeng umaaligid sa kanya, wala. Hanggang sa isang araw, may in-entertain siyang isang babae. Naa-access ko ang cellphone niya. Aba, dinilit niya yung convo nila. Kasi magkikita sila. Napakagaling. Kung hindi ko pa nakita yung convo nila, baka ayun, natuluyan ng makipagtsuktsakan. Lalaki nga naman, sa una lang magaling. Minsan napapatanong na lang ako ano pa ba yung kulang? Ano pa ba yung kulang sa akin? Lahat naman binibigay ko. Mabait naman ako, loyal. Ay, ewan. Siguro may mga tao lang talagang hindi marunong makontento. Nasa ginto na, pumupunta pa sa tanso. Kaya nga, sa mga taong katulad ko, kabit, pag-isipan niyong mabuti bago niyong ituloy. Kasi ako masyado akong naging kampante na maayos siyang lalaki na sa lahat ng ginawa kong pagtanggap sa kanya, akala ko matino siya. Pero mali ako. Sa kabila ng lahat ng pagtanggap ko sa kanya, nagawa pa rin akong lokohin ng patago. Hindi ako sigurado kung karma ko to. Dahil pumasok ako sa isang relasyon na hindi naman malaya. Pero ngayon palang tatanggapin ko na isa itong parusa. Wala naman ako magawa. Dahil nagmahal lang naman ako sa maling tao. Ngayon, proud na proud ako sa sarili ko. Isa akong single mom. Sa mga momshies dyan, pakatatag tayo Laban lang para sa mga anak natin. At sa ex ko naman, sana magbago ka na. Huwag ka namang biktima pa. Masaya na ako kasama ng anak ko. Na anak mo rin naman. And I hope masaya ka na rin. God bless you and your wife. Yes, DJ Rocky. Nagkabalikan sila ng asawa niya. Ano ang laban ko? Kabit ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jen. At ito ang aking secret file.